Good morning guys. So, welcome back to my channel. So, yung pag-uusapan natin ngayon, ituturo ko sa inyo on how to install model in a local host server. Okay? So, let us start. By the way, pagpasensyahan nyo na yung background ko, no? So, medyo nandito tayo sa gilid, no? Ayan, no? No? Kasi wala pa tayong sariling studio. But anyway, sige, let us get started. So, yung una nating gagawin, magbubukas tayo ng browser. Okay? And then, you have to open the Google site. Pagkatapos, type the model installer package for Windows. Okay? Pagkatapos, paglabas ng result, hanapin mo yung model packages for Windows model download. But anyway, nandito naman siya sa unahan. So just click and then pag click mo yan, ganito yung page na lalabas. Okay? Then hanapin mo yung file na kailangan mong i-download. By this time, yung kailangan natin is model number 4.0 div. Okay? So download mo yung file. Yung madadownload mo is zip file. Okay? That is 188.2 MB. Okay? So, pag click natin yan, ito yung page na lalabas. Okay? Starting download for Model Windows Installer latest zip. Okay? So, makikita mo naman dito sa baba kapag nagda-download na. Okay? So, you have to wait for a few minutes para makapag-download. Depende doon sa speed ng internet mo. Okay. So by this time, mayroon na tayong na-download na file ng model. Okay? So yung sabi ko kanina, yung mada-download mo na file is yung zip file. Hindi mo pa makikita yung server file, folder, readme, start at saka stop model. So kailangan mong i-extract itong file para lumabas ito. So paano? Just point the mouse pointer over here and then right click the mouse button, then select extract here. So wait hanggang sa matapos yung pag-i-extract ng file. Okay? And then you have to double click the start model. Okay? Yung ini-start natin is yung server mismo. Yung server na ginagamit dito is SAMP. Ayan o. SAMP. Ayan, mababasa mo naman dito, no? So, antayin mo lang na lumabas yung or matapos yung initialization ng server. Okay? And then, kapag ganito na yung itsura, no? Go to your browser and then select for a new tab, then type localhost. Ayan, so magre-redirect tayo doon sa page ng installation. Okay? So by default dito sa baba yung nakalagay English. So hindi na natin papalitan yan. We have to just click the next button. Then, the web address, model directory, at saka data directory, mayroon ng default na nakalagay. So, hindi na natin kailangan palitan din yan. Okay? By the way, dito sa installation ng model, hindi mo naman kailangan ng technical expertise para makapag-install ka. Di ba?
So kahit hindi ka masyado IT oriented, kayang-kaya mo itong gawin. Okay? So, just click next. Ayan, sabi ko kanina, mayroong mga ano na, default value yung mga text field. Okay? Yung wala lang, eto database password. So this time, since na tutorial lang naman ito, wag muna natin lagyan ng password. But it is not a good practice na hindi ka maglagay ng password doon sa database mo. Ano? So just click next. Then, ayan. Module stands for Modular Object-Oriented Dynamic Learning Environment. Copyright notice, blah blah blah. Confirm. Have you read this condition and understood them? Just click continue for confirmation. Okay. Then, sa baba, just click continue. Okay? So, while the system is installing our model doon sa server, so may ipapakita muna ako sa inyong figure, no? Ayan. So, anong figure ito? Okay, tama. That is a network diagram. Ayan. In which merong apat na LAN. Ito. Sa 2, 3, 4. Okay, yung nasa gitna, that is 1. LAN stands for Local Area Network. And 1 stands for Wide Area Network. Okay? Now, kung wala yung LAN, ay yung nagkukunik sa apat, yung nagkukunik sa apat na LAN is yung 1. Kung wala yung 1, ibig sabihin walang connection ang mga computers dito sa kabilang LAN. Alright? Now, pag sinabi nating LAN, that is a connection of computers within the range of na kaya ng LAN. Okay? Kaya ng LAN. So, balikan natin yung model. Bakit natin ipinakita dito yung network diagram? Given for example, yung model na ini-install natin sa localhost, sabihin natin ini-install natin dito sa isang computer. Itong computer na to, this will act as a server para doon sa model. Now, kapag in-install mo lang siya dito, yung makaka-access lang etong computers na to. Etong mga computers na to. Yung nasa kabilang LAN, katulad nito, ito yung nasa kabilang LAN, hindi niya ma-access yung in-install natin. Alright? So, ano yung kailangan natin para ma-access ang model natin sa kabilang LAN? So, kailangan na natin gumamit ng WAN. Okay. Or Wide Area Network. Para worldwide na yung connection ng model. Pero, ano yung kailangan? Yung kailangan natin is gumamit ng hosting. Ano ba yung hosting? Yung hosting, siya yung nagkikater ng model platform natin para makita or ma-view sa kabilang network. Okay. And yung pagsusubscribe ng hosting, mayroong corresponding amount. Okay? Amount subscription. Now, dito sa LAN, ano, kung ilalagay natin in a real world example, try to imagine yung tubig. Ang tubig ay libre. Nagkakaroon siya ng bayad kasi dumaan na sa metro ng water provider, or yung nagdala sa atin ng tubig is yung water provider, yung
water district, for example.